Bukod sa environmental, hindi mo nagutandaan. Pero palit din. Private property. Pwede ba yun? Private property, para makikidaan sa bahay mo. Sige, may bayad. Pero grabe kita nila sim, no? Pero grabe naman yung Saan doon? Daig pa expressway ah. Buti sana ako sementado at saka may yung diretso ka na doon. Kaya, di ba pwede yung reklamo Hindi system? private property yung daan mismo sa'yo. Di ba may proper, may ano? May right of way? Hindi pa nila napag-usapan yung right of way. Hindi, pero hindi yan, ano, ang mahal ng 100. Ba't yung nasa likod natin hindi nagbayad? Nagbayad na. Nagbayad ba? Oo. Talaga? Pati yung nakamotor, narang nila, di ba? Nagbayad. Dito. Adventure sa likod. Nagbayad siya. Yun yung may-ari talaga ng property. Nagpakilala. Dito kami ngayon ulit sa MCANTADIA. Tapos nagbasa na sa lagit kasi mainit. Set up muna tayo. Ginabi na kami ah. Ayan na. Kumain na muna kayo para first time. Tapos later. Wow! Nagugutom na yun si Say Dex. hi. Say hi muna. Hi. Tanya, say hi. Wow, hi vlog. Hi. Up. Hi. Dex. Hello. Nahila namin bigla si Dex, so biglaan lang. Ito mansion. Ito mansion. Hi, Ate Tasha. Paka-apply kasi. We will swim again Ay, tomorrow. oo. Sa swimming tail bukas, no? Palagay ko kung suswertein ka sa buhay. Hi. Kasi napagdaanan mo na yung mga... Tanya. video pala. Hello, video. Pwede sila mag-marshmallow. Tanya's watching the iPad. Come on. Tanya's watching the iPad. Keyboards are musical instruments. Come here. You can sit down here. Oh. Nainitan siguro siya.
Si Dex, tama natin yung kanyang sarili. Saka umulan nung paalis na kami. Pero thank you. MCANTADIA. Sama namin si Dex, si Mami, si Tanya, si Tasha. Let's go. Thank you na. Bye-bye. See you at the next video.